Hello, what's up mga kabangking, kabangkero? It's me again, Jandix, Moto Vlog. Okay, this is now my second video. First one is about replacement of front brake pads, and now the second video is about replacing rear brake pads. So ito, as you can see, never mind nyo na yung motor ha, kasi sobrang dumi nito. Napakadumi kasi ng daanan ko, yung binabiyahe ko daily. So ngayon, ito kita nyo yung pads nya, sobrang nipis na. Yun, halos yung metal na mismo yung dumidikit sa may disc natin. So ngayon, itong isi-share ko sa inyo na na steps, ito lang yung alam ko na pinakamadali, less na tools yung gagamitin, tapos di mahirap. So ngayon, yung steps natin dito is, una, tatanggalin muna natin tong 19mm na ihi natin. Pero isasuggest ko na huwag nyong bunutin yung kabuhuan ng ihi. Suggest ko hanggang dito lang, yung may bushing nya dito. Mas maganda kung hanggang dito na lang, para yung gulong natin di na siya bababa. Para di naman yun bababa yung gulong, suggest ko naman na lalagyan natin dito ng ng kahoy tsaka para di bumaba. Yung alignment ng ihi natin dito same pa rin, kasi yung kukunin lang naman natin dito itong caliper at saka yung bracket. So ito, pagkatapos natin tanggalin tong ihi na 19mm, tatanggalin natin tong 14mm sa bracket ng caliper, para itong caliper at saka bracket maakyat natin konti, kasi wala kasi tayong axis pag di natin to tatanggalin, kasi di natin to makukuha yung brake pads na nasa loob na part. So wag na natin tong patagalin. So simulan na natin. Okay, una, tatanggalin natin tong 19mm. So maluwag na siya kasi niluwagan ko siya kanina. So okay, yun. Tapos niyan yung 14mm sa ibabaw ng bracket. Ito, tatanggalin din natin to. Yun. Tagal naman. Yun. So ngayon, pwede natin tong iangat, yung caliper at saka bracket. Yun. See? Mas madali siyang palitan pag walang sagabal. Ngayon, tatanggalin natin tong takip ng ating main na pin sa pads gamit yung flat na screwdriver. So, yun.
Ito. Siya, maliit lang. Tapos sa ilalim nito is yung main na ano niya, pin. Gamit diyan ano, Allen na di ako sure sa size kung ano ba yan, 6 mm ba na Allen or 5.5 or 5. Di na kasi ano, wala na kasing marka yung Allen na gagamitin natin. Ito, tatanggalin natin to para makuha yung pads. Yun, ito yung mukha niya. So pagkatapos nyan, ito na, may access na tayo sa pads. Yun, kita nyo naman yung pads, sobrang luma na. Yun, sobrang nipis na. Wala na yung ano, yung nipis na masyado. Muntika na sa may ano, metal na dumapat. Delikado yan pag lumapat yan sa desk natin. Chak ubos. Ito. Okay, tapos itong nabili ko, ano, pang Raider to na Suzuki 150. Same lang sila ng ano, same lang sila ng brake pads ng Sniper. Same lang yan sila ng caliper, kaya pwedeng gamitin yung pang Raider. Ito ano, nabili ko to sa ano, Tagbilaran City sa Bohol. Ano lang to, 65 pesos. Hindi na ako pumunta sa trade shop ng ano ng Yamaha kasi walang budget. Ito, so tingin ko okay naman tong na brand na to, Mishiba. Ito, Mishiba, tingin ko okay naman, Japan quality. Ito, so para sure na ano, kapareha, titignan natin ito. Okay lang, makapareha lang sila. Yung isa na naman para ito, pareha lang sila, walang pinakaiba. Ang pinakaiba lang ng dalawang ito is yung brand tsaka yung durability, kasi mas matagal kasi pag genuine parts talaga na galing sa Yamaha, matagal siyang maubos. Almost ano na to lagpas na 1 taon. Ito, ewan ko lang, titignan na natin kung hanggang ilang mileage lang kaya nito. Ganito yan. Tapos ngayon ilalagay na natin to, pero kailangan na natin tong i-adjust yung piston ng caliper, kasi dahil sa sobrang nipis na ng caliper natin mas lalo siyang lumabas. Pag nilagay na natin agad yung bago na makapal pa, sigurado akong hindi siya papasok dito. Kita nyo. So may maraming ano, may maraming pwedeng gawin kung paano to ibabalik. Itong sa akin ano lang to gawang bukid lang. Oops, sorry dun, nalaglag yung camera. Itong sa akin ano lang, gawang probinsya, gawang bukid. Yun, kung nakikita nyo ano, yun. Ahora, amor. Nay, number papa mo? Yun, parang kulang pa na natin konti. Pasok pa natin konti. Okay na siguro to. Subukan natin ilagay.
pag pumasok na tong dalawang pads, tapos may clearance na kasing laki ng ito, okay na to, pwede na natin tong ilagay. So ngayon, lagay mo sa tamang position, tapos babalik natin tong pin, lagay natin tong pin. So yung camera ko muntik nang malapit nang malubat, baka di na to tapos yung video natin. So teka lang, tanggalin ko muna ulit. So hanggang doon na lang muna yung video natin kasi lobat na yung cam. So ayun na lang, pagkatapos natin yung ilagay, so pwede na natin yung ibalik agad dito sa posisyon ng ating caliper. So sana nagustuhan niyo itong video, at sana nakatulong ako kahit konti lang, nakatulong ako sa inyo. So maraming salamat sa panonood, tsaka huwag niyo kalimutan na mag-subscribe dito, John Degs Motovlog. So salamat ng marami, and don't forget, and sana mapapanood nyo rin yung next video na gagawin ko. Pag-iisipan ko pa kung ano yon. So hanggang dito na muna tayo ngayon. Maraming salamat po sa panonood, at sana suportahan nyo po ako. Salamat.